Whew. Dito tayo sa Tarlac Sumuko. Grabe. Kita nyo yung mga boss. Whew. First time ko mag-trail lang ganito. Yung bungad pa lang, hindi na namin kinaya. Wala. Talagang more practice pa talaga. Iba yung trail dito. Tsaka yung mga taga dito talagang veterans talaga. Gagaling. Team ni Mascareñas. Gagaling nila. Promise. Galing. Nangihina tayo ngayon mga boss. Baka magyaya na akong bumalik. Lamig. Good morning mga boss. Okay, maaga tayo ngayon mga boss. On the way kami Tarlac sa lugar ni Idol Mascareñas. Okay, dito na tayo. Sakay na natin itong mga motor nila Tox. Morning. Morning. Dadalhin to sa Tarlac doon kay Mascareñas Motor Shop. 3 o'clock, nangyaring 4:30 na. Time check 4:41. Okay. Alis na kami ng Dagupan. Nalit kaming konti. This song is brought to you by Bumper. Dito na tayo. Sana na. Oo, ganan. Bali papunta kami sa Mascareñas Motor Shop. Turn right on 55, Romulo Boulevard. You've arrived. Destination is on your right. Daming motor. Good morning mga boss. Nandito tayo ngayon sa Tarlac. Dito tayo sa lugar ni Mascareñas Motor Shop. Ayan. Ito yung shop niya. Kasama ko si Tox, si Dandan, si Matinik. Apat kami na dumayo dito sa Tarlac. Papagawa namin yung motor ni ni Ronald. Ito, papagawa natin. So ang plano, papagawa lang tong KMX 125 ni Ronald. Eh yung kaso, mga adik, magra-ride na rin kami. Nandito na rin lang sa Tarlac, magra-ride kami. Sana samahan tayo ni John Mascareñas na mag-ride. Ano ba sira nitong motor ni kuya mo? Yun, nung sabi niya yung dito daw tumatagas. Tapos, syempre, gusto niya rin palakasin. Uy, palalakasin ha. Bali umalis kami ng Dagupan 5 AM. So nakarating kami dito ng 6:30. Good morning Idol! Mascareñas Motor Shop. Dito tayo ngayon sa shop ni John. Puro muta pa si Idol John. Yun, inilaw. Yun dami pala. Alpine Star ba to? Kompleto pala dito kay Idol John. Uy, ito pala yung radiator na malaki Sila kami mo. Sige, testing. Ronald, ito na yung motor mo. Total pa lang, Total. Shock. The KMX Specialist. Tapos yun dito, yung Yeah. naglilik dito. Teka, ba't hinihingal ka, boss? Nire-racing port siya, tapos itong shock niya dead. Shop dead. Tapos kailangan nating i-racing pipe. Tapos racing port. Idol, sa tingin mo matatapos the whole day yan? Uy, ang bilis Whole day, kaya-kaya. Iuwi ka agad Dagupan. Mga boss, galing kami Pangasinan, Dagupan. All the way, bumiyahe kami dito. Pagmadaling araw kami. Kasi kita nyo naman, puro KMX ang tinitira dito halos. Ayan hanggang doon sa labas. Yung mga haters dyan
Umayos kayo. Naghahanap buhay lang yung tao. Kayo na ang pinakamagaling, kaya okay lang yon, okay? Dapat magmahalan tayo, huwag yung mga kare-karera pa. Tulungan lang. Tulungan lang. Kaya nga team paangat eh. Sila team pasulong. At syempre may masasabi dyan si Dandan TV. Siyempre dapat magkaisa tayo. Make love, not war. Ang may-ari nitong KMX nito, si Ronald Uson. May-ari ng best pigar-pigar sa Pangasinan. Kaya Sir Jan, pagpunta mo doon, pagpunta na doon, sagot Automatic. Na doon. Automatic. Wala niya pala, buong team niya. Ha? Dala niya pala, buong team niya. Walang problema. Isang baka ang Yung mga team pasulong, ini-invite namin kayo sa Pangasinan. Hey. Dumalaw po kayo doon, kaming bahala sa inyo. Yes, yes. Team Dirt is good ang ano sa inyo doon. Oh, Ronald ha. Spoiled ka. Mismong si Idol dyan pa tumitira. Boss, magkano budget natin ngayon? Hindi ko alam kay Utol. Ipa-Gcash na lang. Ano yung tumutulo? So yan, so, daming KMX dito. Pati mga Manila pumupunta dito para magpagawa sa kanya. Nakilala na siya sa KMX. Oh, may sarili rin ano si Sir dyan, no? Pang torno. Kaya to. Pero kaya tumagas agad siya. Ang mga piston ring ni RXT, lalagyan natin ng hagod yung mga butas. Tulad nito, nilagyan ko ng hagod. Ito, parang pader. Yung flow ng gas, pangit yung flow dito kasi pangit yung ano eh. Ito, maganda yung flow. Ayan yung mga... Nakikita niyo yung mga pinagbabawal na technique. Yung mga pa-plastic-plastic. Mga ganyan pala. Ilang years na yung Mascarenas? 6 years. 6 years. Pero sa bahay pa lang naggagawa na ako. Marami na ako. Tapos yung mga batang nakikipag-race sa daan. Yung mga sineset up ng gadget. Scooter. Mga grinder lang yung mga tools dati para bumilis yung motor. Uy. Gano'n ngayon. Ay, Halos kasi nga, kompleto ka na. Pero parang, napansin mo, parang pagdating sa KMX, talagang ikaw ang specialist. Siyempre. Linya natin to eh kasi may mga... Ako, KMX lover talaga ako. Tapos, nakakaintindi at mekaniko na rin. Bata pa lang, kaligaligos na. Kasi parang ano nakita mo sa KMX, ba't parang gusto-gusto? Power. Ang power ng KMX, dumudulo. Kasi may ano sila, power valve. Parang ano yan, parang Honda Civic. Na parang, ay ano siya, may VTEC. BTEC mo? May VTEC SIR na. Oo. Yan yung si KMX. Ito talaga yung may turbo, hindi yung ano, hindi yung RXT, sabi nila may turbo yan. Wala naman turbo yun. Ito talaga yung may turbo. Yung power valve na. Kaya lang, paano yung setup na may parang gapang? Ito, may gapang itong gagawin natin. Ano to? Ano? Oo. Ang KMX may gapang sila kung tama yung gawa. Tapos, kasi habang di bumubukas yung power valve, may gapang yan. Yung iba naman, pagka sa racetrack, ino-open na nila agad yung power valve. Pero pagka likuan, nag-ano sila, i-skid sila. Kasi tutulungan nila sa clutch. Pero kung nakasara pa yung power valve mo, yung normal, tapos i-renew mo, meron yan kasi may pampabigat pa siya. Hindi kasi maganda yung naka-open agad. Akala ko pag ganito, nilalagyan pa ng flywheel.
Hindi. Kasi Para may gapang. Hindi ba ganon? hindi Magneto? siya. Hindi. Yung iba, binabawasan nila, kaya natatanggalan ng gapang. Okay. Yung mga linalagyan ng flywheel weight, yung mga race bike tulad ng mga production bike, CRF 250R, Pero ito hindi na. hindi na. Nag-CDI ka, tapos trail rider ka, Oh. matatanggalan ka ng gapang. Okay. So pang ano naman yun? Motocross pwede? Motocross. Tapos, ano siya, matatanggalan ka ng gapang. More on highway ka, mabilis sa highway. Mabilis sa highway. Yung feeling mo, lumakas siya Oo. dahil sa CDI, Oo. lalakas siya sa highway. Pero sa trail, mawawalan ng gapang. Okay. Tapos, mawawalan ng limit. Kaya ingat-ingat ka. Kasi baka maputukan ka Tumabog ng na. makina. Dahil, Ay, overrev. sobra. Overrev. Yung limit ng 12,000, Oh. kaya niyang abutin 17,000. Puso. So kung tatanga-tanga, puputok. 17,000 RPM. Ano masisira nun pag na-over, ano? Piston. Piston Sa na. connector rod. Pagkakakyatan na, pag naka-racing CDI, manglalambot siya. Malakas siya din sa daan. Talagang wild na wild. Pero sa mga akyatan, Oh, trail, no? dati kang umaakyat ng mga tercera, segunda, mapapapremera ka na kasi gusto niya iyak ng iyak. Ah, yak na. Oo, tapos nang lalambot siya. Pero kung stock CDI ka, yung dating segunda mo, tapos nalalo na kung na racing port, mas malakas siya. Yung racing CDI naman, maglalambot. Kung race track rider, motocross rider ka, panalo yung CDI. Ah, okay. Munting kalaman. Wala kay Mascareñas Motor Shop. Pagkatapos dito sa paggawa natin dito, mag-guide ako. Magte-trail tayo. Ay, wow! Kasi sayang yung pagdayo mo dito, kuya. Pupuntahan natin yung mga malalaking bundok dyan sa Tarlac. Akalain mo yun, ginawa na yung motor natin. May natutunan tayo, magte-trail pa tayo. Dito lang yan sa Mascareñas Motor Shop! Bali, lahat ng gagawin is racing port, palit ng piston, tapos mga shocks gagawin, tumatagas, likuran, tumatagas din, tapos yun, tono, palit ng clutch lining, yan, konting kalikot na lang sa mga preno at saka yung ibang umaalog lang naman yata eh. Pero ang pinaka-major na ginawa mo dyan Ito, Yan. ito yung buhay ng KMX. Anong ginawa mo dyan? Racing Port by Mascareñas Motor. Yeah! Halos kadalasan naman kasi ngayon mga trail rider yung mga Nagpapagawa sa'yo mo yun? Oo, Halos lahat? nagpapagawa, tsaka mga rider ng dirt bike, puro trail rider na yun. Madalang yung mga motocross rider dahil COVID nga, bawal. Dahil lahat sila nag-trail na. Nag-trail na. Para lang ano, no? Hindi mahinto yung ano. Oo. Masarap naman kasi nag-trail. Ako, wala round kasi ako. Hindi pala ako wala round kasi hindi ako nakikipagpunta sa karera. Enjoy lang. May hugot! Hugot! Ang alam ko, hindi pa ito nag-aalmusal eh. Tinira na kaagad itong motor ni Pare Oson. Tsaka Pare Ronald, tinira kaagad yung motor mo. Almusal niya. Almusal niya, ano bang tawag dito? So yan ang mga gawain ng mga umaasenso. Diba? Sipag talaga. Siyempre, sa unang bili, parang Na-excite ka lang. excited ka sa pagbili ng mga mamahalin na bike tulad ng KTM. Nung una, yung bago ko bilhin yan, excited talaga. New Year pa yun ha, New Year. Gusto ko nang puntahan agad. Train. Oo, tapos, nung nung sa akin na, nag-enjoy ako umpisa, pero nung katagalan, medyo hindi na kasi yung mga dati kong inaakyatan, hindi ko na maakyatan. Dahil overpower. Overpower, tapos walang gapang. Walang So design for ano lang talaga, motocross. Oo, tapos laging masagit yung katawan mo dahil sa Makikipaglabang ka, no? Tama ba? kakapigil sa motor Oo, di ba? kasi overpower. Oo. Nasubukan ko yan eh. Nag-YZ ako, 125. Ay, oo.
Lalo na yun, kung 125 na Oo. production bike, Tapos umakyat kami, nag-trail kami. walang gapang yun. Wala. Mas maganda na mag-wave 100 ka lang. Gusto niya bibiritin mo, baba pa lang. Yung wave 100, kik. Yun na. Maganda na rin yung sa'yo. Yun, ganun napakita ni Sir Jan, ha. Yung iba, sinisikreto nyo pang malupit. Pero may tamang sukat yan. Yung secret doon, may tamang sukat. Ayun, tatago na yung mga pinagbabawal niyang ano. Ayan boss, mga port ni Jan Mascareñas. Hindi lang yung usok, ibig sabihin, hindi siya nasisiro. Ngayon, pag Ang mga po dito, gumagaya ang tulog niya, tapos nag-mix pa siya. kaya yung ano, halata, mausok sa motor na to. Si idol ko, Shoutout. Team Pasulong. yun, Tim Pasulong. May isa pa. Trail kami. Last Sunday, trail na naman. Meron din sa amin, boss. Trail na naman. Pagdating dito, trail kagad to eh. Samahan tayo ni Maputik pa yung motor. Idol Jan. Sana all na puputikan. Puputikan kita. Masal ka pala. Last muna. Ayan o, mga Tutti pinagbabawal. oil. Ganyan lang ito, oh. Di ba? Oh. May sukatan na, ano? Oh, di ba? Di ba? High-tech, ah. Mga tutti boys dyan, ito yung Ah. sukatan natin, oh. Tapos, Ayos na. bubuhos mo lang dito, di ba? Okay. Ang galing, no? May sukatan. Ang galing naman yan. High-tech? Yan o, wala eleksyon pare. Pero kung hindi, balik tayo, babalik. Doon tayo mag-entrance. Ayan, dito tayo sa Tala Tarlac ngayon. So dito kami magbababa ng motor. Team Pasulong. Yes, ganda ng uniform ng Team Pasulong, oh. Yes, sir. Share lang. Team Pasulong. Yes. Sir, thank you sa inyo, ha. Sinamahan nyo kami, ha. Salamat. Sinamahan nila tayo dito. Kahit busy si Sir Jan, napagbigyan niya tayo. Isang malaking karangalan. At sinamahan tayo ni Mascareñas Motor Shop. Di, actually matagal ko na nire-request to, na makapunta dito. May interview ko rin siya. Yun, on the spot. Ginawa ni Idol Jan yung motor natin. Uy! Tinatry niyang mag-backflip dito sa trail. Kaso talagang mahirap yung backflip kaya di niya kaya. Idol Jan, Yes. saan mo ba kami dinadala? Sabi niyo hard ko eh. Masyadong mali ang sinabi ko. Yung sabi ko kanina, yung medyo may pagka-hard trail. Hindi ko kailangan ganito naman. Hindi pala sila nagbibiro. Hindi pala sila nagbibiro. Basta Team Pasulong, gagaling. Bilib ako, napabilib ako. Nagwawanan pa si Idol. Yun oh. Yun. Wanan. Ibang klase itong kasama itong mga to. Marami kang matututunan. Tapos marami silang mga binibigay na tip. Yan ang nagustuhan ko dito. Puro tayo lang, tapos lagi kang pumuposisyon. Tapos sa mga lalo na yung mga hard, wag kang uupo, puro tayo lang din. Tapos kung uupo ka, hindi yung lagi yung paa mo nakaganon. Dapat parang bike, mountain bike. Lagi kang nakatayo. Hindi ka naman pwedeng mag-bike na nakaupo ka. Tsaka pag kasi nakatayo ka, agad-agad naka-ready ka. Pwedeng halakin mo, hatak. Oo, di ba? Ang galing, no? Although mahirap talaga, aminin ko.
Yung ako tsaka yung host sa team namin hindi naman ganun kalakasan, pero mahilig lang talaga kami dumayo, makipagkaibigan sa mga ibang tao, tsaka makapasyal na rin. Ang ganda dito. Thank you idol, sinama mo kami. Yan! Yun o, downhill. Duma-downhill pa. Puta na, ayoko nang tirahin yan. Yes! Wasak na wasak kami. Pero si Papa John, ayan o, chill lang o. Para lang bumili ng soft drink sa kanto eh. Hindi mo pinawisan. Ano niya? Pati ka pinapawisan. Oh, that's life. Iba talaga pag chill. Ang dami ko pa tubig eh. Oo nga eh. Tingnan mo yung pawis nito. Sino mga nag-iwan nito dito? Nananakot kayo ha? So anong may papayo mo pare dyan? Kuya. Ano may papayo mo? Sabi ko nga, picturean na nila yung mga motor nila habang buo pa. Wow! Dali, tingnan natin. Ano ba itsura? Ay putya pare. Ay putik. Kita nyo yun? Ay boon ninyo. Bing! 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 Grabe mga pare! Saan nyo kinukuha yung mga talent nyo? Putsangin na!